Mapa at cellphones ng umano'y asawa ng napaslang na NPA na diskubre sa isang bahay sa Santa Maria, Ilocos Sur. Nakatutok si Ivy Hernando, exclusive. Napasugod ang otoridad sa Santa Maria, Ilocos Sur kahapon matapos makatanggap ng impormasyon na isang miyembro ng New People's Army ang namataan sa lugar. Nakapag-report sa amin na may tao na pumasok sa bahay, nakapula, na NPA, so hinahabol namin. Hindi namin nakuha yung tao. Pinasok ng otoridad ang bahay. Isang bag ang narecover, laman ang ilang cellphone at mapa ng lalawigan. Nakalaunay na pag-alaman na pag-aari nga ng isang miyembro ng NPA. Yes, isa po siyang NPA member according to the driver of the tricycle owner. At saka yun daw po, maring asawa daw ni Maymay, yung namatay na babae doon sa Santa Lucia. Pero ang report lang sa amin, doon natulog yung dalawa o isang armadong grupo na hinahabol namin bago umalis doon sa area. Si alias Maymay o Pamela Peralta, ang medical officer ng NPA at isa sa nasawi sa engkwentro sa Santa Lucia noong Sabado. Iniuwi na ang kanyang labi sa Baguio City matapos i-claim ng kanyang ina at lola na ang buong akala raw nila ay nag-aaral ng abogasya. Asawa ni Maymay, si yung lalaki daw is gusto na magbagong buhay at babalik na siya ng Manila. PUP graduate yung lalaki, UP graduate si Maymay. Ayon sa Philippine Army, hindi pa kumpirmado na pababa na nga sa pinakasentro ng Ilocos Sur ang New People's Army. Mangyaring iwasan na lang daw ang pagpapakalat ng ganitong impormasyon upang hindi na magdulot ng takot sa publiko. Samantala, wala naman daw nakikita ang otoridad na paglabag sa batas ng may-ari ng bahay dahil hindi naman niya kilala ang nagtungong miyembro ng NPA roon. Kasama si Norman Racca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.